Hi guys, good morning. So another quick update lang para sa ating Arclem Wifi Manager. So meron na po tayo ngayong support sa ating thermal printer. So ito guys, meron akong napili na thermal printer. So thermal printer siya with cutter. So may autocut siya na function. So ngayon test natin. So gana rin to siya sa pag-generate ng code. So press natin. Ayan, insert coin. Try tayo ng 5 pesos. Ayan. So, 5 peso equals to 1 hour. Then, ayan, generate siya. 726,102. 726,182. So, yan. 726,182, 1 hour. Okay. Try tayo ng 15. Try tayo maghulog ng 15. So, 10 pesos. 5 pesos. So, meron tayong 15. Meron tayong 3 hours and 50 minutes. So, yan. Printing. Yan. So, P15 is 3 lang. So, may kulang pa. So, try natin ulit. So, may ano pa tayo. Missing pa tayo sa printing. Pero, at least, gumagana. 10 ulit. 10 pesos. Printing. Yan. So, kulang ng isang letra. Pero, madali lang yun siya. So, try ulit tayo ng 5. So, 5 pesos for 1 hour. So, may missing na pala tayo na character. So, yan guys. Arclem Wifi Manager with thermal printer. 726,286. 726,286 for 1 hour. So, yun lang yung ating quick update guys. So, yan. Thermal printer with auto cutter. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.